programang patuloy na naninindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran. Magandang gabi sa inyo. Sa ngalan ni Brother Eddie Villanueva, ako po ang inyong lingkod, Kata Inocencio. At ito ang Diyos at Bayan, ang programang patuloy na naninindigan sa katotohanan, katarungan at katuwiran. Mahalaga raw na mabuksan ang isipan ng ating mga kabataan sa tinatawag na entrepreneurial mindset. Ito kasi ang magbubukas sa kanila sa mga oportunidad kung paano magiging financially free sa hinaharap. Ito rin daw ang maaaring maging sagot sa hamon laban sa youth unemployment. Ilalayo rin daw nito ang ating mga kabataan sa masamang bisyo at masamang klaseng trabaho. Pero paano nga ba natin mabubuksan ang isipan ng mga kabataan sa usapin ng entrepreneurship? Ano-ano nga ba ang mga inilatag na pundasyon ng ating pamahalaan para palakasin ang sektor ng kabataan? Alamin po natin yan dito po sa ating talakayan dito sa Diyos at Bayan. Pero bago po yan, narito po ang ulat. Aprobado na sa final reading sa Senado ang Senate Bill No. 2212 o ang Youth Entrepreneurship Act of 2014. Ang panukalang batas na nagsusulong ng pagtuturo ng entrepreneurship subjects sa lahat ng antas ng edukasyon mula elementary, high school, college at maging sa mga estudyante na nabibilang sa alternative learning schools. Ibig sabihin, magdaragdag ng mga subjects sa curriculum ng Department of Education o DepEd, Commission on Higher Education o CHED, at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na naglalayong mapaintindi at magbigay ng kaalaman sa mga kabataan kung paano humawak at magtayo ng sariling negosyo sa murang edad. Tuturuan rin ang bawat kabataan ng wastong kaalaman patungkol sa tamang paggamit ng pera o financial literacy. Bilang pinakamalaking sektor ng lipunan, nakikita ni Senator Bam Aquino na siyang may akda ng panukalang batas na ang mga kabataan ang maaaring maging sagot sa pagkakaroon ng totoong inclusive growth sa bansa. Maaari umano mabawasan ang lumalaking bilang ng unemployment rate sa bansa kung matututo agad ang bawat kabataan ng kahalagahan ng pagkakaroon ng sariling kabuhayan at maging boss ng kanilang negosyo. Kung sakaling maisa sa batas, kinakailangan maglaan ang mga ahensya at financial institutions ng gobyerno ng kanilang 25% micro, small and medium enterprise programs na siyang maaaring maging training ground sa mga youth entrepreneurs. Patuloy na tumutok sa programang naninindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran, Diyos at Bayan. Yan po ang ating pag-uusapan sa ating programa ngayon. Pero bago po natin simulan ng talakayan, gusto kong ipaalala sa ating mga masugid na televiewers na live po ang Diyos at Bayan tuwing Miyerkules mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dito po sa Light Network. Kaya para po sa inyong mga nanonood ngayon, pwede po kayong sumali sa aming talakayan, magkomento lamang o magtanong sa ating mga panauhin dito at naipakikilala ko sa inyo shortly. Sa pamamagitan po ng pagtawag o pag-text sa mga numero na nasa inyong mga TV screen. Pwede rin po kayong magpadala ng inyong mga tanong o komento sa ating Facebook wall at Twitter page. At maaari pong mapanood ng Diyos at Bayan ngayon mismo via live stream. Pumunta lamang po sa website link na nasa inyong TV screen. Pamalita po ninyo sa inyong mga kaibigan at kamag-anak abroad na maaari po silang manood ng Diyos at Bayan ngayon mismo through the web. At gusto kong ipaalala sa inyo na mapapanood muli ang programang ito sa darating na Sabado ng hating gabi sa GMA News TV at sa darating na Linggo sa GMA 7. Ayan, ang ating pong topic, negosyong pangkabataan. At kasama po natin ang masasabi nating mga experts sa topic na ito na kaya dyan lamang po kayo dahil marami po kayong matututunan dito sa ating negosyo 101 para sa ating mga kabataan. Ladies first, pakikilala ko sa inyo ang NCR Regional Director ng Department of Education. Wala pong iba kung si Director Luz Almeda. Welcome po to Diyos at Bayan, ma'am. Thank you very much. Magandang gabi po, Kata.
At kasama din po natin ang matuturing nating eksperto talaga sa topic na ito. Sana napapanood nyo ang ganyang programa dito sa Light Network. Ano ang title, sir? Peaceability. Peaceabilities. Yeah, there are many possibilities with your piso. Kaya makinig kayo. He's an entrepreneur, a venture developer, and a financial advisor. He's the chairman of the Colaiko Foundation for Education, Inc. He's the host of Peaceabilities program, airing over here at Light Network Channel 33 and also on GMA News TV. Please welcome Mr. Peaceability himself, Mr. Francisco Topax Colaiko. Salamat, Takata. Thank you for having me in your program. Dapat yata ikaw ang nakaupo dito, Topax. Hindi naman. Hindi. Kasi gusto nating hilahin at kunin sa iyong pag-iisip ang inyong magandang pananaw dito sa development na ito. Yeah. Para sa akin, maganda siya. Sana makapasa bilang batas itong Senate Bill called, ano title nito? Youth Entrepreneurship Act of 2014. Yan, na ipinasa or ipinopose ni Senator Bam Aquino. Ma'am, reaction po ng DepEd dito ho sa proposal na ito. Ano pong masasabi ninyo, ma'am? Actually, talagang it's a step in the right direction. Kasi noon pa, our schools have been offering, especially in NCR, we have offered, integrated actually, the concept of entrepreneurship in the high school. In fact, marami tayong mga strategies at saka mga specific programs to enhance and develop the entrepreneurial, sabi ni Sir Colaiko, mindset. And let's say, entrepreneurial culture ng ating mga kabataan, lalong-lalo na dito sa National Capital Region. Ayan. Topax, ikaw naman sabi nila ang Pilipinas daw is an entrepreneurial country. Is this true? At ang ating daw mga entrepreneurs ay siyang backbone ng ekonomiya ng Pilipinas. And why do you think this bill or this law eventually would be a big boost to our economy? Actually, by force of circumstance, mga tao natin, siyempre, kailangan maghanap buhay. So doon nag-uumpisa yung entrepreneurship sa non-formal schooling. Yung pangangailangan mong mabuhay. So you have to be creative. Diba? Kung ano yung pwede. Kaya yung tinatawag na yung lumulutang sa Pasig River, ano ba tawag dito? Water lily. Na nagagamit. Naging bag, naging tent, naging baro. No? So nagiging creative. So that's the resulta ng environmental pressure. Pero sa akin, this is a very timely law for one reason. Inangat niya sa awareness ng publiko na entrepreneurship, kailangan ino-nurture. Hindi yung natsambahan lang dahil nagutom ka, naka-imbento ka. Tsamba yun eh. Hindi yun. But kung national effort yan, and this bill, I think, starts it right, in the right step, no? Kung yan ang effort ng bansa natin to create that the right nurturing of entrepreneurial mindset from grade school. Because in the end, di ba, Director, entrepreneurship is not just doing business. Trading yun eh. Buy and sell yun eh. Hindi entrepreneurship yun. Okay. You create the product, you sell it. Okay, you're a manufacturer. But you're not necessarily an entrepreneur. Yung entrepreneur, yung creates value. No, walang value dati. Okay. Creating something out of nothing. Value adding. Yeah. Value adding. Okay. And it must be purpose-driven. It has to be anong nangyayari sa atin? Madaming inhinyero, dahil technical people na nakafocus lang sa mechanical side. Tama. Pero why? Parati tinatanong, saka ordinary conversation, what and when. Bihira yung nagtatanong why. Why are you Why creating? am I doing it this way? Yes. Why are you creating what you're creating? Yeah. Do you What actually is know it what it being is used for? Okay. Ngayon, with the advent of fantastic technology, everything now is reduced to the smartphone. You don't need an extra camera. You don't need credit card. Naka-built-in na sa smartphone mo. Yes. Yung E-commerce na tinatawag. Hindi lang e-commerce. It's more than that eh. Na, kasama na ng damit mo, minimeasure na yung iyong heartbeat. So, mawawalan na rin ng income yung mga med technology.
nagbabago na eh. Oo. Nag-iiba na ang needs ng tao. So, nag-iiba na rin ang mga job opportunities. Correct. Kasi for ang focus everybody. nga, yung purpose, yung needs ng tao. Correct. Nag-a-adjust din siya. Ngayon, kaya ho maganda opportunity, lalo na kung mabasbasan ng DepEd talaga, yung efforts at grade school. I'm not even talking grade school. Yung mindset ng bata, i-direct na doon sa purpose. Purpose ng ginagawa. Napakalaking bagay. Oo, ang mangyayari kasi dyan, lalawak ang kanilang pananaw at ang pag-iisip. Hindi yung, dito lang ako in my little corner. Ito lang ang kaya kong gawin. Ito lang kasi ang alam kong gawin. So wala na akong pagkakataon na yumaman, wala na akong pagkakataon na maging nagmamay-ari o maging boss. No? So, dapat yun yung mabago. Tanungin ko lang, Ma'am, from DepEd, why Actually, is it so important, itong panukalang batas na ito na magising o maipakilala ang mga kabataan simula sa kanilang pagkabata pa lamang para sila ay maging productive at sila nga ay nabanggit na rin ni Topax maging purposeful sa kanilang ginagawa? Talagang importante ito kasi in the first place, it will heighten awareness on the, let's say, meron tayong special project sa elementary ito, which is related to caring for the environment at saka recycling and at the same time earning money for the children. And this is a collaborative project between the DNR and one of the banks at saka DepEd. Itong sabi natin, Eco Savers. So all children early in grade 1 are taught to collect, recycle plastics that they see along the streets, kung saan-saan, paper, cans, bottles. And then there is a weekly pick-up time ng mga businessmen to buy these recycled goods. And then in turn, whatever they save is deposited in their own account sa PS Bank ito. Kasi walang remaining balance na kailangan. So we have started it in the region kasi pinapilot ni Secretary ang NCR. Obviously, kasi ang dami nating wastage, ang dami nating mga basura. So there's really value, may pera sa basura, sabi nila. So tama si Sir. Dapat we should start, kung pwede, sa bahay. Anong edad po, Ma'am? Sa kindergarten tayo. Mag-umpisa, Ang hindi grade school. DepEd starts with kindergarten Okay. at year 5 Okay. hanggang elementary at saka sa high school. But you pointed out it starts currently- from the house. Yes, dapat In sa other bahay. words, toddlers pa lang medyo Of course, ini-introduce yes, na sila. yes, yes. Okay. It should start. The mindset, the culture should start and be developed early on at home, carried to the kindergarten until college, of course. Sa DepEd, yung the teaching and developing of entrepreneurship is given MP2 sa high school, sa junior high school. So first year, second year, third year. Integrated ito sa isang subject, yung TLE, Technical Livelihood Education. So doon, pinapasok natin. In fact, marami tayong mga initiatives at saka programs, yung YEX. It's a major program in DepEd to really provide avenues for our high school students to develop entrepreneurship. So itong YEX, short for Youth Entrepreneurship Cooperativism for Schools. So it's a voluntary thing, but we're encouraging all the junior high schools to be members of this association kasi merong IGP sila, income generating projects. So dito sa Exciting NCR, yan. meron tayong mga 2 business schools in Caloocan and Mandaluyong, Muntinlupa. Meron tayong mga 13 technical vocational schools whose flagship projects encourage our youth to really engage in entrepreneurial activities. Siguro ang katanungan ng marami at nabanggit na rin ni Topax, dahil syempre maaaring magkaroon ng mga programa sa eskwela, Yes, pero kung hindi naman nasasabayan to ng proper training din sa bahay, Yes. baka hindi rin magka-develop ng correct
mindset, no? Nagsisimula yan sa pag-iisip, yung mga kabataan. Siguro ang tanong ko, paano kaya madedevelop itong so-called entrepreneurial mindset among the youth? Ano kaya klaseng mga methodologies or strategies or types of programs that we really need to instill in them, especially in the school, no? Kasi minsan mga kabataan, ipapasa lang yung class para lang makapasa, kahit hindi naman natutunan, ano? What can we do in order to make sure, okay, na magkakaroon ng mindset change or ma-adjust ang mindset ng mga kabataan para sila ay maging negosyante? Bago niyo po sagutin yan, bigyan na po muna natin ang ilang mga paalala. Magpapatuloy po ang Diyos at Bayan. Makalipas lamang ang mga paalalang ito. At I just want to remind you, for those who want to participate and you have questions or comments, please call us right now. Jesus is Lord. Jesus. Over the Philippines. Jesus. All over the world. Jesus. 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 Nagbabalik ang Diyos at Bayan sa ating paksang Negosyong Pangkabataan. Maraming salamat sa mga tumawag at nagkomento, katulad ni Larry Gomez from Sucat, Parañaque. Ang sabi niya, yung batas na ganyan ang dapat tutukan ng ating mambabatas. Hindi kung ano-anong hearing ang ginagawa, wala namang nangyayari. From Malabon, si Sheena Cruz, maganda po yan. Para mas gumanda ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Ginagabayan sila di lamang maging mahusay na empleyado, kundi maging mahusay na negosyante. From Mandaluyong City, si Fernando Olaguera, maraming successful na businessman ang nagsimula sa maliit na negosyo. Diskarte ba kung tawagin? Mas malaking tulong itong batas na ito kasi marami ngayong kabataan na madiskarte na rin sa negosyo to support yung pag-aaral o earnings nila. From Cavite, si John Adrian Marchan, do you think our economy will benefit from this bill? How and why? And from Mandaluyong, si Judith Principe, mabuting pasimula po yan sa mga kabataan. Maaga silang mamulat sa business at matuto mag-invest at kumita sa sarili nilang pamamaraan. Before you answer our hanging question, siguro sagutin muna natin itong tanong ni John from Cavite. Do you think our economy will benefit from this bill? How and why? 100% it will benefit. 100%? If only to have the youth and the infrastructure of government focus on that awareness. Now we need to create value. Yun lang, ang laki ng bagay. Yun lang, laki ng bagay yun. Hindi kaya mauwi naman doon sa matuto naman sila kung paano sila mag-smuggle. Abay, negosyo din yun, hindi po ba? O gumawa Again. naman ng mga maling pamamaraan. Iba yun. Ha? Iba na yun. Iba na yun. Baka naman masyado silang maraming matutunang tricks of the trade ay gamitin naman sa masamang paraan. Well, yan naman hindi naman makukuha sa eskwela yung mga ganun. Nakikita bagay. yan sa patakaran ng lalo na sa local government. Doon kasi ang presence ng ordinary tao yung Sabagay. masa Hindi naman ituturo sa eskwela yung Ay, di. kasamaan. Yes. Hindi Depende tuturo sa iyo yun. kung paano mo gagamitin yung kaalaman mo. Pero sa nasa mabuti atin o na sa yun. kasamaan. Makakalusot ba yun kung hindi pinapayagan? Oo nga. Yun So, Pero hindi ba nagbe-benefit ng ating gobyerno sa tinatawag na underground economy? iba yun. The issue of underground economy
has nothing to do really with, sabihin na nating, entrepreneurship, o sabihin na natin smuggling. Underground economy is a natural phenomenon. Hindi lang naman kahit sa Amerika may underground economy. Because there are just too many impractical bureaucratic things that you can follow. So you do what it has to be done. Diba? Bibili ka ng fill up ka ng 20 pages, hindi na. Diba? So, lalo na dito, mag-register ka sa business permit. Pahihirapan ka pa. Whereas the mindset should be, I'll make it one page. Sabihin mo lang, I want to put up business, accepted ka na. At least may paper trail na eh. Oo. So dapat pala sabayan. Pinahihirapan natin eh. Oh, correct. So kung ituturo ito sa mga kabataan, Sabayan. dapat sabayan. Sabayang infrastructure Ng na yan. infrastructure, oo. Kasi kung hindi, madi-discourage lang yung mga kabataan to also start their own business. And imagine that, no, kung lahat ng kabataan magiging proper taxpayers. Ako, Di ba? may Sana theory pati ako. yun, dalian din po nila. May theory ako eh. Sige. Sa smuggling, may theory ako. Because they make it difficult to bring in things. Sa DepEd ngayon, meron ma'am. tayong, ang K-12 Yes. tries to make relevant and offers appropriate education sa iba't ibang talento ng bata. So sa high school, meron tayong 4 na tracks sa senior high school. That's grade 11 and 12. Okay. Tapos, yung bata na magaling sa academic, he can follow the academic track. Pero yung magaling talaga siya sa TechVoc, then he can choose. He has a wide array of skills to choose from. So, meron tayong, let's say, dito sa NCR, pastries and bread making or hotel industry. Kung gusto niya doon, or plumbing or furniture making. So, talagang he will be guided by the teacher, like, given the how-tos, how to do it, until talagang producing na siya, not just mere consumer, but talagang nagninegosyo na dyan. That can be achieved doon sa senior high school pa. Pagbago na yung ating curriculum. Kasi nakikita natin na kung talagang magaling yung bata sa isang skills program, that is where he should be. So that until he grows older, alam niya na ito pala pwede niya pagkikitaan. Maganda yan, ano? Kasi syempre ang mga talento, Yes. intelligence ng mga tao, iba-iba talaga Iba-iba. Sometimes, nung panahon natin, hanggang medyo ngayon din, na nagbabago na fortunately, no? Na kinakahon tayo na dapat Yes. academic ka, excellent ka. Wala Kung hindi ka white academically collar job. excellent, bobo ka. Kahit hindi naman totoo. Dahil iba pala yung talino mo. Nasa larangan pala ng arts, nasa larangan pala ng Yung sports. sinabing multiple intelligences. Oo, maganda at na-recognize na po Yeah. yan ngayon. At So, gumagawa sa senior ng high school, paraan yes. ang DepEd para mabigyang daan talaga at maiangat yung mga iba-ibang klaseng skills and intelligence Kaya sa nga mga we are bata. actually strengthening the guidance counselors. Sila talagang mag-guide ng bata early on sa first year sa junior high school. Yes. Kung ano talaga ang gusto nilang track sa senior high school. Okay. So kung magaling ka plumbing, for example, then you can really go into that track till you finish. Yes, And until you graduate in high school and get a job. Yeah, be the After best in it, graduation, di ba? yes. And enjoy it, Yes, di ba? of course. Kanina may tanong ako, Topax, dahil nga nabanggit mo yung entrepreneurial mindset dapat Yeah. na-develop, If you are given the chance, to make a proposal right now, implementing guidelines, for example, dito sa bagong batas na ipinapanukala ni Senator Aquino, ano kaya ang magandang ipanukala na steps or structures that we can follow so that talagang yung magbago ang pananaw, pag-iisip ng mga kabataan patungkol sa pagnenegosyo? I would approach it my practical way. I work backwards. Okay. I define, sino ba ang entrepreneur? What is an entrepreneur? I've sat down in many panels judging whether this entrepreneur is entitled to so much money. Humihingi ng funding. So nakaupo na ako sa madaming ganyang panel. There is one common denominator where the non-entrepreneur fails. Isa lang. And it's not technical. It's mindset. Meaning,
Yung iba nakafocus sa galing niya. He can produce this napaka-fantastic gadget. Pero how do you evaluate the worth of that gadget or that product? Ima-match mo yan. Saan mo gagamitin? Pag nasabi, gagamitin ng ganito, tatanong ko naman susunod, ganong kalaki ang problemang yan na sinusolve mo? Doon bumabagsak ang karamihan. Hindi nila nag-grasp yung what is the need or problem they are trying to solve with their business or technology. They fall in love with the technology. They fall in love na idea, magkakanegosyo ko. Nakalimutan natin mo na. Sino gagamit niyan? Market. At ano bang problema sinusolve mo? Baka after one day, tapos na yung problema. Dapat doon nakafocus. Even in the world of venture funding, dyan nakafocus. How big is the problem? So, going back, kung yan ang common denominator, it all boils down to the simple need of liberal arts training. Logic, philosophy. Doon kasi yung tamang applied science, sabihin mo na, applied entrepreneurial science. Kung wala ka nung liberal arts appreciation, hindi mo mabubuo yung value nung ginagawa mo. That's where not everyone can be an entrepreneur naman. Kaya, yun sir, tama yun. inababa na yung philosophy and logic sa senior high school. Hindi na doon sa college. No, dapat Doon na ibaba. sa year 11 at saka sa year 12, Nandun na. meron ng philosophy, logic, yung fundamental concepts. So, doon na ino-offer. Siguro kahit lower. I mean, like in studying math, they should make it more exciting and interesting for the students na Yeah. sa pagsusolve mga equation. Alam ko, naalala May ko yun applicability mga yan. problem solving nandyan sa mga pero sana mas i-tailor or i-customize Yes. patungkol sa negosyo para magkaroon sila ng interest. Naman gaya ng math, calculus, mga quantitative methods. Yung teacher namin noon, sobrang galing niya. Nadodrawing niya kung ano yung ginagawa ng equation. Wow. I'm not a techie person, pero na-appreciate ko. Ngayon, with the technology, visually, nakikita mo sa graphs, three-dimensional pa, learning can really take place Yes. easily. Right. But we need to equip lalo na ang government schools. Yes. Yung, And the teachers have to be upgraded. so that's Also right. with what they know. Kasi I hear horror stories that students are really uninterested, uninspired. Kasi yung teacher, I'm sorry, no, pero may mga teacher din na hindi talaga marunong magturo. Alam mo, Ongoing in yun, continuing education sa DepEd. we have a solution we offered in 1997. We called it the Pentagon solution. Curriculum resources, meaning tuturo mo in applied science curriculum. Hindi porket marunong ka ng English, tuturo mo ng English, libro lang. Tuturo mo English through the internet. Tuturo mo culinary arts through the internet. Gagamit ka ng technology. So that requires a set of curriculum resources na well-defined. Second, teacher training. Alam niyo, meron kami teacher doon sa Don Bosco. Sabi niya, before this training, kinakatakutan ko yung mouse. Ngayon, he's my favorite friend. Natuto siya mag-mouse. Yun. Pangatlo, internet infrastructure sa eskwela. Yes. Pang-apat, value-added network services. Yes. Panlima, maintaining the infrastructure in the school. Hindi mahal yan. Pero Mura na kasi ngayon. tayo, when we buy an equipment, nakafocus lang sa equipment. We don't ask, para saan ba yung equipment na yan? Magagamit ng lahat ng subjects yan. Hindi lang science, hindi lang lab. Yeah. So that still applies. Access to knowledge. Kung makakausap ko si Senator Bam, hingi ako ng audience sa kanya. Maybe he can do something to provide that infrastructure for government schools. Yun. We have, Yes. pero ma'am. hindi talaga
enough for all our students. Pero mura na ngayon, Director Oo, eh. yeah, oo. Mura na ngayon eh. But still kulang pa rin. Kailangan enabling kasi yung technologies, the Correct. use of technologies in the classroom. Pero Kailangan talagang kulang pa i-prioritize tayo. po yan, Alam- pati sa mga budgets Did ninyo. you know what I found out? Yung iPhone Aha, ngayon yes. has more computing power than all the computers used by NASA nung they sent man on the moon. So advanced na. Okay. Yung daming computers na yun nakikita. So you mean to say with an iPhone, we can send The the man same on the moon? computing power is found in the iPhone. So we can More send the pa. man in the moon. Yeah. To the moon na with the That, phone. ang point ko lang is technology has so advanced. Yes. Magagawa ito, lalo na if DepEd and DepEd has shown na gusto nila eh. We Lalo just ng have to enable sophisticated ngayon, the... Right, Mama, no? technology. Kasi like, yung mga kababayan natin, no? They end up, even if they don't stay here and they just wanna go abroad, Kasi it's a global community already. Hindi naman natin masasabi na, although built-in na yon, given na yon, na medyo mahirap maghanap ng trabaho dito, kaya nag-abroad. Pero kahit kabataan pa naman po nung mga panahon ninyo, di ba, Topax? Gusto talaga mag-abroad. It's a American dream. This no? is the And other prestige, parts, no? Australia ngayon and New Zealand, they wanted ang mga Filipino. Na sana pagdating doon, ay, they don't end up being employed or being domestics. But they end up really owning. Skilled workers, no? Owning the shops Owning that the these shops, people will be buying from. Di ba? Sana nga po, ganun ang mangyari. But the proper infrastructure and proper financial support should also go. And again, like you said, training our children in the way they think, mag-adjust dapat ang kanilang mga Yung mindsets. sinasabi ni Director Director Luz Almeda. kanina tungkol doon sa program nyo, Yeah. ang impression ko doon, if only ang number one effect nun, nakikita ko very positive, is binibigyan nyo ng winning experience yung bata. Yes. Winning experience. Winning experience, Hindi hindi yung failure. nakastambay lang during the day, wala siyang sense of accomplishment. Yes. Kung nakita niya yung naggawa, nakabuy and sell siya, tumubo siya ng kita, nabigyan niya yung ang laking bagay nun. Okay. Ang laking bagay nun. Nako, bibigyan ko nga yung mga anak ko ng mga ibebenta nila. Para magka-winning experience. Bigyan muna natin ang mga komento ng ating mga televiewers ngayon. From Bulacan, si Alfie Esguera, good stewardship ang isa pang dapat ituro sa ating mga kabataan ngayon. Kasi nawawala na ang pagiging masinop sa pera ng mga kabataan sa panahong ito. Tama siya. Dahil ako, nung ako'y bata ay nagbenta-benta ko, pero hindi ko inipon yun. Naging parang spending money ng mga estudyante. Siguro kasama na ngayon sa entrepreneurship training is yung proper handling of money, investing, Sa canteen, reinvesting. may laboratory sila. They can actually do buy and sell. Buy and sell, okay? From Patero, si Justin Aguilar, sa mga Chinese family, ang mindset na itinuturo ng mga magulang sa kanilang anak ay mag-aral ng mabuti para paglaki marunong silang mamahala ng negosyo. Samantalang sa Filipino family, ang mindset na itinuturo, mag-aral mabuti para makakuha ng magandang trabaho. Panahon na talaga para makawala tayo sa ating poverty mentality. And for Topax, there's a question for you from Malolos, Bulacan, si Tomas Bautista. Do you think wise ba na mag-invest ang mga students sa stocks or mutual funds? And how? Investing in the stocks directly, no. No. Unless you have ₱1 million. Because stocks, investing directly in the stock is a very risky proposition. Masyadong malikot ang presyo. Madali kang matalo dyan. Ang naglalaro sa stock, yung kayang ipatalo yung ilalaro. Now, pwede mong i-manage yan if you have enough money na hindi lang bibili ka ng isang stock. Bibili ka ng madaming stock. Pero kailangan marunong kang pumili. Now, unless you're an expert at alam mo yung company valuation, alam mo yung trends in the economy, alam mo kung sino yung bumibili, at iba pa hindi nakakaalam. Depende sa number ng ano yung available stocks. Kasi minsan nakita, ay, taas ng presyo. Tapos malalaman nila, paano 100,000 lang pala ang available na stocks na yan. Hindi nila naiisip yun, puro presyo tinitignan. So you need a professional fund manager now working on it 24/7 para naintindihan nyo kailan siya papasok, kailan siya lalabas. Unless you have that skill and access sa information na
research. Don't do it. Pero alam ba, yung kabataan, may negosyo na siya, saan niya magandang i-invest? Yung kanyang Okay. pera na safe, na alam niya, natutubo. Sa akin, kung mahaba ang panahon niya, 5 years at least, iiwan niya yung pera at regular siya nag-i-invest. Yung tinatawag kong collective investing. Meaning, mag-invest ka sa mutual fund Okay. o yung produkto ng bangko na tinatawag na unit investment trust fund o yung produkto ng insurance companies na insurance-linked funds. Pare-pareho yan. Nakikibakas tayo sa isang malaking pondo na minamahala ng eksperto. Hindi ako dumidesisyon. Gumabakas lang ako. Ang average return dyan of the longest running equity fund in the last 22 years is 20% per year. Kinita, compounded. Yes. Yung piso dati, 36 pesos na ngayon. Ngayon, may guarantee ba yun? Wala rin. Wala. Ang guarantee ko lang is pag hindi ka nag-umpisa, zero ka. Yan guarantee. Pero ang tanong ko, hindi ba isang uri ng pagsusugal yan? Dahil sabi mo na rin, bumabakas ka doon sa naglalaro. Well, yes. Everything It's a risk. everything we do in life It's a gamble. carries a risk. Okay, risk. Kaya ang aking mantra is, you focus on the risk, not on the gain. That's the number one rule in life. Focus on the risk. So, sa stocks, how do you manage the risk? Dalawa lang naman. Don't invest in one stock alone. Invest in many. Do not put your eggs in one basket. Second, time. Time will solve all problems. Kaya sa stock, yung perang hindi mo kailangan, yun lang ang pwede mong invest. Hindi yung pang-tuition ng anak o pangkain next Emergencies. month. Hindi pwede yun. Hindi nilalagay sa stock market. Yun. Oo, kasi may ilalabas mo. Unless you have 5 years, bayaan ko lang siya. Oo. That has been a very good empirical proof dyan. Siguro sa ating pagpapatuloy, bigay daan natin sa ating mga manonood, lalo na sa mga kabataan. Ano kaya ang mga tips na ating pwedeng maibigay po sa kanila na even now, baka pwede na silang magsimulang magnegosyo? Yan po ang ating pag-uusapan sa pagpapatuloy ng Diyos at Bayan. Makalipas ang mga paalalang ito. Keep calling! Kaya kanyang i-push through sa kahit anong situation. Nakita ko na may silbi ang buhay. Ma-inspire sa Nagkaroon iba't ng ibang buhay. life testimonies Kasi sa noon naka- Life Giver. Jesus saves, Jesus cares. Jesus is the life giver. Jesus is Lord. Over the Philippines. All over the world. Nagbabalik ang Diyos at Bayan sa ating paksang Negosyong Pangkabataan. Bigyan daan natin muli ang mga komento ng ating mga televiewers from Camila Aguilar, who's also a professor, para po sa DepEd. Ito po ang kanyang suggestion. Entrepreneurship must be integrated into the whole curriculum. For example, when teaching math, we teach the pupil about money, how to add prices, income, less outcome. In physics or chemistry, we teach them
how to make products. So, dapat daw integrated na para ma-enjoy. From Caloocan, Lara Tugonon. When I was in high school, I tried to sell sandwiches, Yema, but I was bullied by my classmates. How can we be entrepreneurs if there is a stigma na hindi in ang mga nagbi-business sa school? Inggit lang sila sa'yo dahil may pera ka, sila wala. From Montalban, Riza. Tama ba ako? Yeah. Sa iba eskwela, bawal nga eh. Hindi ba? Bawal yung nagbebenta Bawal lang yung mga bata. baka kasi bawal. Kaya sa ka ibang binubuli. eskwela, bawal. Oo, kaya ganon. Sa labas Pero mo na meron lang natin ibenta. anti-bullying ngayon, ha? Correct. So, anti-bullying. So, isa pa yun. Eh, kung malaking pangangailangan, di anong pakialam mo sa mga bullies, di ba? Basta allowed. Kung hindi naman allowed, eh di sa labas mo na lang Pwede gawin. naman ilagay sa canteen yung produkto, eh. Oo, Ay, pwede. ganun po? Yes, Pwede yes, na? yes, yeah. So, you offer Especially nila kung gawa yun? ng bata. I see. We Kasi should uso na encourage ngayon yung that. food court anyway. Yes, correct. Marami tayong canteens na pwede nilang i-benta doon. Hindi lang sa schools, kahit sa mga tanggapan sa opisina, no? Yes. We love to buy in that Ipipera underground economy. Nasa right drawer, longganisa, left drawer, ensaymada. From Montalban, Rizal, si Danilo Dizon, sana maituro ng maayos ng mga guro sa ating mga kabataan ang entrepreneurship. Siguradong aasenso tayo. May ibsan pa ang poverty rate ng ating bansa. From Taguig City, si Rufino Meneses, I agree, marami ngayon sa skills ang base ng business like t-shirts, t-shirt designing o mga accessories na patok. Kaya naman skills plus education is a good combination for business na patok. Tama po yan. From Lumen Street, Manila, Roberto Lunar, may mga seminars o lecture po ba ang mga financial guru kagaya po ninyo para sa mga nagnanais na matuto pa or yung mga financial organizations na may programa para sa mga nais mag-aral ng financial management? Meron po ba kayo ino-offer? Meron Mr. kami Colayco? mga seminars. Meron kami investability seminar, meron kami feasibility seminar. Basically, to introduce yung tamang konsepto, tamang mindset, and explaining the products. Where can they find you po for these They seminars? can email info@colaycoffoundation.com to ask for the schedules. Okay, Colayco is letter C. COLAYCO. Okay. So, info@colaycofoundation. colaycofoundation.com. Ayan. Okay. From Tarlac, si Jack Faundo. Faundo nga ba ito? Okay. My school before is not allowing students to do business inside the school. Prohibited daw po ang magtinda. Bakit po, ma'am? Kasi minsan nakakaistorbo yan sa klase. Minsan yung bata walang focus sa pag-aaral kasi Hindi magbenta ng magbenta. nagbibenta ng benta. But siguro kung discreet lang yung after or before class Lunch break. hours or lunch break, pwede yan. Basta siguro baka lagyan ng i-distinguish siguro not inside the classroom. Yes, yes. Siguro ang time Allowed siguro only in the canteen. It can be done before magsimula yung klase or pagkatapos, pwede naman. Or lunch break. Oo. Pero hindi mo rin maiwasan yan. Siguro nagpapasa niya ng mga notes, naniningil, papasa yung bayad. Maalis yung part of the fun. Part of the fun, correct. Part of the fun of schooling. From Tanay Rizal, si Mara Cruz, gaano po ba kalaking puhunan ang dapat panimula to start a business? Alam mo, that's a For example? typical question. Okay? It varies. And my answer there is always a question also. Okay. Ano ba ang gusto mong gawin? Okay. Kasi ako I have experience developing a project with zero capital. Kasi pag maliwanag yung presentasyon, more often than not, makakahanap ka ng funder na hindi manggagaling sa'yo. Pag na-define mo maigi yung negosyo mo. Pag nag-uumpisa ang mindset na magkanong kapital, wala mangyayari sa'yo. Mali na to begin with. Kasi capital follows a purpose. Yes. Follows a plan. Yes. Kung wala kang plan, paano ko sasagutin? Anong kapital ang kailangan mo? Kailangan may dream ka muna. May dream. O may vision ka muna kung ano Correct. yung gusto mo. Like you said, it starts with a purpose. Yes. And then, mahahanap mo ngayon yung kapital Kasi pag o yung mga kapital kasama mo. Pag maliwanag yung purpose mo, everything falls in line eh. Oo. Magkano, ilang tao, anong klaseng tao, kailan, sino dapat mong kausap. Lahat, napaplansya na. Pero kung mag-umpisa ka, paano ko ba yung negosyo? Wala akong kapital. Bakit? Ano ba gusto mong gawin? Project development. Siguro magbigay tayo ng example lang, sir. Example. Gusto niyang magluto at magtinda example lang. ng banana Q. Example lang,
isang subdivision, nakita Okay. ko 200, 300 homes. Lahat yan nagpapashine ng sapatos. Kailangan. Wala na yung shoe shine boy ngayon. Wala na nga po. So, punta ka sa small, my goodness, magkano yung shine sa mall? 120 pesos. Ang mahal, shine lang. Eh kung ako maghanda ng anim na mga bata, tapos sabihin ko sa kanila, 30 pesos per sapatos. Pero igagaranti natin, insured yung sapatos. Lahat ng household dyan, ikutan mo. May 30, mga 2,000 pairs yan, meron ka. Monthly. Oh. 30 pesos magkano yun? 60,000 na. 60,000 pesos, hati-hati. O anong kapital mo doon? Zero. Yung ano lang, yung Siguro biton. t-shirt ng mga bata, shoe shine box. Yung biton. Wala pang 5,000 yun. Siguro, ma'am, tanungin ko kayo, Yeah. ano po ba ang narinig natin sa mga kabataan, current trend ho sa kanila, na gusto po nilang gawin as a negosyo? Kasi, syempre, yung panahon po natin, ang ating a dream is to become a doctor, to become a lawyer, yung may mga detituladong mga karera. Pero ngayon po parang nag-a-adjust na ayaw na rin ng mga kabataan na mahirapan, spend 5 years, another 5 years in school. Actually, mahal, hindi na ma-afford. based on my observation, ang dami ng mga bata ngayon nga who would like to go and engage in business. Kaya marami ngayon nagtatanong ko ano yung mga TechVoc skills program sa DepEd, sa TESDA, yung ating mga technical vocational schools run and managed by DepEd. And we're very lucky that we have Bayan Academy, headed by Dr. Ed Morato, that's helping our teachers develop the concept of entrepreneurship, especially yung nagpa-pilot ng TechVoc as early as this year. So meron tayong continuing education for our teachers. Sa mga bata naman, minsan sa uso, like there was a time yung armband, you would see a lot of friendship band. Alam nila paano paggawa yun. Binibinta nila sa mga classmates nila. One time nga sabi, anong ginagawa? Ma'am, I'm making a friendship band. Sabi ko, bibili nga ako. At least meron siyang underground economy. Balang So, marami siyang kita. So, she was doing it during free time. So, minsan depende sa what's popular and what's current. Tapos, kung ano ang trend. That's why dapat ituro sa classroom yung ano bang economic activity in one community. What is a popular product? What is ano yung sikat ngayon? So they should be properly updated at saka informed kung ano ang trends and issues in the city or in the locality. Or ano po yung mga inherent na products or let's say doon sa mga probinsya, kahit probinsya, hindi po ba? Like ano ba saan ba marami ang mangga? Saan ba marami ang tumutubong mga punong kahoy? Anong pwede nating gawin dyan? Hindi po ba? We can compete, maybe they can compete, cook with yung mga binibenta na ng mga pang-export, di ba? With proper packaging, that really sells. So maybe kasama rin sa kanilang edukasyon yung creativity. Kasi like you mentioned trend, no? So parang susunod sila sa trend, but they can also start a new trend, di ba? By being creative and start something new. Ang isa pang sa entrepreneurship na kailangan ituro sa eskwela, because that's both science and some creative, is the science of business modeling. I'll give you an example, no? Meron dyan nagbibenta, nagtataka, 24/7 yung chicharon. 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 Pero kita mo, wala namang bumibili, pero luto ng luto yun. Hindi na ubusan. Pupunta ka kahit anong oras ng araw, merong chicharon, freshly baked. Kasi akala mo yun ang kanyang negosyo. Ang negosyo niya pala, yung pagluto ng chicharon, didikdikin niya na yung yung chicharon. Binibenta na sa mga nagpapalabok, sa mga Yun ang business niya. Pero tingin mo yung chicharon. Yan ang business model niya. Tubero. Sabi natin tubero. Magaling kang tubero. Pero kung aasa ka na may tatawag lang sa'yo. Na nasiraan ng
Matagal. Maraming, oho. Minsan may signboard doon, nakatira ako dito sa Valle Verde. Ginawagan ko yung tubero. Ay, boss, meron akong idea para sa iyo. Ewan ko kung ginawa niya. Ba't hindi mo surveyin lahat dito? By subscription ang service mo. Yun. Pero kailangan haharap ka, maganda ang bihis mo. Hindi yung nakachinela, sando butas. Kasinta mo sarili mo. Maligo ka muna. Na credible ka, na ikaw professional. Businessman ka. Papasok ka sa bahay, paglabas mo, mas madumi yung iniwan mo. Yan ang problema ng mga mekaniko sa atin. Correct. Pagdating, mas madumi yung binigay mong kalakal sa kanya. Sa That's training That's business modeling din. Dapat isama yun. I-offer nila yung pag-maintain, hindi yung pag-sira na, saka lang sila tatawagin. Meron ka, bigyan niyo ako subscription, 500 pesos a year. Sabi mo, maliit. Kung naka 1,000 kang kliyente, correct. By 500,000 yun. Diba? Mag-aaral na ako magtubero. Gagawin ko kaya yan. Ang basta sabihin mo lang, yung parts, pag nasira, bayaran nyo. Yung labor, libre na. Kasama na sa Or a subscription of, example ko lang yun, parang 1,000. Kasi ngayon, ang need ng mga tao, convenience na eh. Everyone is working. Right. Yeah. Wala nang time mag-shine. Wala nang time magpaayos ng... Correct. I'll just pay for your service. Minsan, Para lang magawa ko yung dapat kong gawin. Kasi wala na akong time. Pupunta ka pa sa mall. Sa mall. Bakit hindi ka mag-organize ng team? House to house kayo, mag-alter. Walang gumagawa. Naku, gagawin ko rin. Magkano ang kapital doon? Makina lang. Yung alteration, marami tayo ipaparepair. Pero, mahal-mahal nun. Okay, para namang napakagandang balita naman ito, napakasaya natin pakinggan ito. Pero may katanungan lang, ano naman ang downside? Ng downside, yung downside o yung mga negatives o yung mga difficulties na haharapin ng isang negosyante. Kasi aminin natin, yung mga gustong magpa-employ, guaranteed siya ng 15-30 ang salary. Paano naman si negosyante? Walang yun ang risko ng isang entrepreneur. Wala siyang regular cash flow. But that can be planned if you know how to model your business. Kasi minsan, kikita ka malaki, igagastusin mo lahat eh. Sa isang buwan? Wag. Kumita ka, may budget ka. Kung kasya mo 15,000 lang, yung gandong ka lang, yung disiplina mo. Para kung kumita ka mataas ngayon, yung good for 6 months, meron ka eh. So yun, kasama yun sa education. Yun, ang sinasabing proper stewardship at handling ng Yes. money. Nakasama dapat. Kasama. Doon sa edukasyon. Sa edukasyon. Naku, napakagandang topic nito. Akala ko, pangbata lang, pangmatanda rin pala. Siguro bilang parting words sa ating mga manonood ngayon, how can we encourage or even inspire our youth today to actually become entrepreneurs? Ma'am, kayo na po mauna. Siguro, una sa lahat, yung magulang dapat mag-encourage sa bahay. Doon magsimula yung mindset ng entrepreneurship. So dapat yung magulang turuan yung bata paano mag-save, magkano gastusin with this money, and ganito. Tapos carry over yan sa schools. So we have now the curriculum for integrating the idea or concept of entrepreneurship sa schools. Tapos ma-enrich pa ito kung pupunta yung bata sa technical vocational, at saka yung isang track sa general education, yung ABM, yung Accounting Business Management. So, ayan, natuturuan ng bata kung paano magninegosyo. So, talagang nakafocus ngayon, nakaiba-iba ang track. So, kailangan natin yung suporta ng gobyerno, of course, andyan na, suporta ng ating mga partners, at saka mga donors and benefactors. Especially yung on-the-job training, kailangan yan eh. Dapat there should be a strong partnership between the industry and the Department of Education para at least maturuan ka agad yung bata how to start up a capital or how to start a business no matter how small. So dapat andyan yung on-the-job training, tapos mabigyan ng exposure even doon sa high school pa, and then pag-graduate niya, he already possesses employable skills. So mas naka-define ngayon kaysa yung old curriculum natin. That's why we really need to change our curriculum. With K-12, hopefully,
this could be an answer to our long cherished dream of making our graduates ready for employment. Thank you very much po, Director Almeda ng DepEd. And now, Peaceabilities, Topax Colaico, sir. I wish I were 20 years younger. Dahil sa nakikita ko, napakadaming opportunities. Every day, I encounter a new opportunity. Kasi doon ang training ko yung nabubukas ko yung opportunity kahit nasabi na iba, nakikita mo, may nakikita ako I'm not saying because it's magical, dahil training Yes, nandun ako na ano. Mindset. It's all liberal arts na. There is always room for improvement. Yes. In anything. In anything. Yung design ng telepono, kala mo, Okay na yun. hanggang doon. Ngayon, Diba? they come up with new designs all the time. Diba? Natitiklop ng araw Oo, ang dami ng ano. So, plus, ang opportunity ngayon sa ating kabataan is, you open your mind, you have to be trained to look for opportunities. Sabihin natin, creating the same things for the same applications with new things. Or So new research and applications development. with old products. Madaming opportunities dyan So doon ka lang, kasama, dapat course yan That can be a course. Yung bang finding new applications for existing products or finding new products for old applications. So ang purpose is to turuan mo yung bata maaga pa to look for opportunity. And it starts in your own community. Ano yung kinaiinisan mo dyan? No, hindi ma-solve. Ano yan? Baka yan negosyo yan. Opportunity dyan Because it's not, what is market? Market is need. So, focusin mo yung kinakailangan nung nakapaligid sa'yo. Baka meron dyan ang laki-laki oportunidad, hindi mo nakikita Naku, kailangan buksan ang mga mata, buksan ang isipan, at buksan ang puso. puso para sa mga pagbabagong ito. And we welcome this proposed law. Sana nga maipasa soon and sana the proper infrastructure and financial support will also be there para maging successful itong programang ito. Thank you very much po sa inyo, ma'am. And thank you sa iyo. Topax, I hope you can join me again. Anytime. Yes, anytime daw si Topax, Anytime. Mr. Peaceabilities. Ayan. So ganang akin naman, it's never too late or too early, actually, to train oneself in the area of entrepreneurship. Better early. No? Naalala ko tuloy yung sabi sa Bible, train up a child in the way he should go, so that when he is old, he will not depart from it. In other words, maganda sana, bata pa lang, hindi lamang sa proper behavior, proper thinking, proper values, at proper concept of handling money and of doing work, of earning a living, ay sana ay kabataan pa lang ay naituturo na. At saka sana rin maging malawak ang mga pananaw natin about opportunities that are available to everyone. Hindi yung one-track mind tayo, pagkapuso ang nursing, nurse lahat. Naalala ko yung trend na yan, Huwag naman. Hindi ba? Kasi hindi ko minamalitang nurse dahil ang nanay ko ay nurse, no? So meron talaga silang mapagsilbi at saka compassionate hearts. Okay? But there are also people who may be born or may be more have the temperament perhaps or may be exposed to being a negosyante, to entrepreneurship. Kaya mga kabataan, paalala lamang sa inyo na sana you have all the opportunities. Si Topax hopes to be younger because he sees all the opportunities available to you today, para kayo ay maging healthy, wealthy, and that you can have a purposeful life and be productive citizens. Gusto kong iwanan kayo sa salitang ito sa Biblia from Proverbs chapter 10, verse 5. Ang sabi po doon, a wise youth harvests in the summer, but one who sleeps during harvest is a disgrace. Magsipag-sipag na po tayo ngayon. Habang tayo ay bata pa, ay magsimula tayo para sa ating magandang kinabukasan at maging kapaki-pakinabang tayo para sa ating bayan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa Diyos at Bayan. Sa ngalan ni Brother Eddie Villanueva, ako po ang inyong lingkod, Kata Inocencio, nagsasabing sa lahat ng bagay dapat talaga uunahin natin ang Diyos at nang bumangon ang ating bayan. God bless you more.
Lord.